Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinaka-bago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila. DWIZ News FM Regional Stations. Nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News Account, Facebook, YouTube at DWIZ News Website. At panoorin din ang live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita! Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday Judith Estrada Larino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita! Magandang umaga po ng Martes sa inyo lahat, mga kaibigan. Samahan niyo pong inyong lingkod, Judith Estrada Larino, para sa isang oras na panibagong balitaan dito sa Arangkada Balita. Arangkada Balita! Ngayon nga po ay araw ng Martes, January 30, huling Martes, sa buwang ito lamang yan, ha? At nako, mukhang marami na naman tayong mabibili. Uy, mag-save ha, kasi it's a sweldo day. Pero lagi po tayong mag-ingat, mga kababayan, ha? At syempre, eto na nga po ang ulo ng ating mga balita. Arangkada Balita! COMELEC, itinangging may nag-pressure sa kanila para suspindihin ang proseso ng People's Initiative. Arangkada Balita! Supply ng kuryente, apektado rin sa pagbaba ng tubig sa mga dam ayon sa PAGASA. Arangkada Balita! May matutuwa ba o mayroong malulungkot dahil pagbabalik sa dating school calendar kinumpirma ng Department of Education. Arangkada Balita! Sa ibayong dagat, isa patay sa pamamaril sa Istanbul, Turkey. Arangkada Balita! Sa mundo naman ang pambalakasan, James Yap nagpaalam na sa rain or shine. Arangkada Balita! Sa mundo ng showbiz, Tisang Manalo ibinunyag ang dahilan sa hindi paglahok sa Miss Universe 2020. Arangkada Balita! At sa balitang viral, larawan sa museum at museum visitor, aba, magkalook-alike. Drew Nasino at si Ate Juday. Arangkada Balita! Muli, magandang umaga ng Martes. Para sa detalye naman ng ating mga balita, itinanggi ng COMELEC, Commission on Elections, na may nag-pressure sa kanila para suspindihin ang pagtanggap ng lagda sa People's Initiative na o cognize ay isinusulong na charter change. Ito naman ang nilinaw ni COMELEC Chairman George Garcia sa gitna ng umuugong na alingas-ngas na may nang impluensya sa poll body sa kanilang desisyon. Paliwanag ni Chairman Garcia na is lang ng poll body na maging malinaw ang mga panuntunan kaugnay sa People's Initiative. Dagdag pa ni Chairman Garcia, mas mainam na maripaso ang mga panuntunan bago pa ito questionin o ma-question sa Korte Suprema. Arangkada Balita! Ang reaksyon naman ng mga senador, eto na, pinuri ng mga senador ang pagsuspende ng COMELEC sa aksyon nito sa People's Initiative. Kognay nga sa pagsusulong ng charter change. Gayunman, ayon kina Senate Majority Leader Joel Villanueva at kapwa Senador Risa Ontiveros, hindi pa tapos ang laban sa usapin ng pag-amenda sa saligang batas. Nanawagan si Senador Villanueva sa publiko na ipagpatuloy ang panalangin at pagbabantay upang matiyak na mapoprotektahan ang konstitusyon na anya'y kaluluwa ng bansa. Binigyan din naman ni Senador Ontiveros sa
kontrobersyo ng kapatid ni Pangulong Ferdinand Marcos at iba pa. Arrancada Balita! Isyo pa rin ng People's Initiative, 15 minuto makalipas ang 5 ng umaga, iginiit ni dating bayan muna Party List Representative Attorney Nery Colmenares na PI o Politicians Initiative at hindi People's Initiative ang isinusulong ng mga kongresistang pabor sa charter change. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Attorney Colmenares na sa lahat ng isinagawang cha-cha mula pa noong 2006, ang cha-cha lamang sa kasalukuyan ang anya'y well-funded at mabilis na umuusad. Nangahulugan lamang anya ito na mapanganib ang PI para sa cha-cha. Hindi ako magtaka, no, kung malapit na nila ma-reach ang kanilang target na 12%. A very well-organized at well-funded yung People's Initiative na ito eh. Sa lahat ng cha-cha, mula pa 2006 yung legal involvement ko sa cha-cha, eh ngayon lang ako nakakita na ganito kabilis at ganito ka-well-funded and well-organized. So yeah, that makes it a very dangerous cha-cha. Well, syempre ang taong bayan, tingin naman natin dyan, eh sana hindi pa rin matuloy ito kasi hindi naman ito cha-cha para sa hapakanan ng taong bayan. Cha-cha naman ito para sa interest ng ilan. Hindi nga ito People's Initiative, eh. Politicians' Initiative ito. Kailman naniniwala si Attorney Colmenares na tulad din ng mga nakalipas na panahon o sa mga nakalipas na panahon, mabibigurin ang isinusulong na People's Initiative. Ganun talaga yan. Mula pa yan noon, ilang beses na kami lumabas. Muna pa kay Gloria Arroyo, 4 beses yun, hanggang kay President Duterte, 7 ano yun, attempts. But anyway, sa simula, malakas yun kasi lahat naman ng LGU, lahat naman ng sa lokal ay susuporta dyan dahil may term extension yan eh. Mahabang termino nila, 3 years to 5 years. No? Ngayon, 3 years ang isang term, gagawing 5 years ang term. So talagang malakas ang suporta niyan, pero sa gitna, mabibintang yan kasi nalalaman ng tao unti-unti kung ano ang pakay, anong vested interest o personal agenda sa cha-cha. Yan po naman ang tinig ni dating bayan muna Party List Representative Attorney Nery Colmenares sa panayam ng DWIZ. Arrancada Balita! Ito rin, mula sa Kamara pa rin, tiniyak ni na Congressman Jack Duavit, Christine Singson Mihan, Aurelio Dong Gonzalez Jr., Albert Garcia at ng iba pa mga kongresista na walang plano ang Kamara o mababang kapulungan ng Kongreso na buwagin ang Senado sa isinusulong na pag-amyenda sa Konstitusyon. Kasabay ito ng pagpapahayag ng suporta ng mga kongresista sa Kamara sa House Speaker, gayon din sa Resolution of Both Houses number 6 ng Senado na naglalayong amyendahan ng economic provisions ng saligang batas. Ayon sa mga kongresista, suportado nilang pag-amenda sa economic provisions upang mas malayang makapag-negosyo sa bansa ang mga dayuhang mamumunan na pinagbabawalang magmay-ari ng negosyo sa ilalim ng kasalukuyang konstitusyon. Iginitaman ni Congressman Gonzalez na hindi totoo at guni-guni lamang ang sinasabing planong pagbuwag ng Kamara sa Senado. Arrancada Balita!
lalo na sa mga hydroelectric plant. Dagdag pa ng opisyal o ni Karingal, inaasahang babagsak pa lalo ang antas ng tubig sa mga dam kapag umarangkada na ang El Nino phenomenon. Partikular na nakitaanan ang pagbaba ng water level ang Angat Dam sa Bulacan. Pinag-asa ang publiko na ipunin ang tubig na pinaligo na pwede pang gamitin sa ibang bagay tulad ng pambuhos sa banyo o kaya naman ay pandilig sa mga halaman. Arangkada Balita! Bago sa ilang pa sa ating mga balita, dakon po muna natin ang report ng ating DWIZ Patrol. Pag-iwas sa gulo at hindi panawaan sa rehiyon isusulong ni Pangulong Marcos sa kanyang state visit sa Vietnam. Alamin natin ang iba pang detalye mula sa ulat ni Patrol 13, Gilbert Perez. Isusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtataguyod ng kapayapaan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa kanyang dalawang araw ng state visit sa Vietnam. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang maipagunayan sa Vietnam na isang kapitbahay ng Pilipinas upang maiwasan ng gulo at hindi pagkakaunawaan na maaring usbong sa mga pagkakamali at disgrasya sa karagatan. Kagunay nito, sinabi ng Pangulo na pangunahan ni National Security Advisor o Council Secretary Eduardo Anyo ang pag-ipag-ugnayan sa counterparts nito sa Vietnam. Ang dalawang nasabing Asian countries ay kasama o meron ng kasaysayan ng ilang beses na pagtutulungan sa karagatan sa panahon ng mga sakuna o aksidente. Patrol 13, Gilbert Perdes para sa bilang may todong lakas. DWIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Arangkada Balita! Samantala, suspensyon ng COMELEC sa proseso kognay sa People's Initiative. Uy, suportado raw ng ilang kongresista. Alamin natin ang kabuang report. Magmumula naman kay Patrol No. 11, Tina Nolasco. Walang problema sa desisyon ng Commission on Elections o COMELEC na itigil muna ang kanilang proseso kaugnay sa People's Initiative o PI para sa isinusulong na pag-amyanda sa konstitusyon. Itong sinabi ni House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe matapos suspindihin ng COMELEC ang pagtanggap ng mga pirma para sa PI. Ayon kay Dalipe, welcome sa Kamara kung silipin man ng ahensya ang kanilang mga patakaran, ngunit habang ginagawaan niya ito, pagtutuunan nila ang ibang legislasyon. Matatanda ang isa sa mga isyong kinakaharap ngayon sa Kamara, umano'y signal ay kaugnay sa charter change. Ito si Patrol 11, Tina Nolasco, para sa MP na may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kapag may bagong balita, naka-on air agad-agad, DWIZ Patrol Report! Samantala, dako naman natin ang mga kaganapan sa mga lalawigan. Wanted person arrestado dyan sa Santo Niño, Cagayan. Alamin natin ang iba pang detalye sa ulat ni Ronald Idol Domingo. Idol, good morning! Good morning, Ma'am Judith. Dahil sa pinaigting ng kampanya laban sa kriminalidad ng himpilan ng Santo Niño Police Station sa Cagayan, isang pinaghanap ng batas ang nasukol ito sa bayan ng Kamalanyugan. Ang nasabing wanted person ay kinilalang si alias Don, 23 years old, walang asawa, residente ng Santo Niño, Cagayan. Inaresto ang nasabing suspect sa bisa ng mandamiento de aresto dahil sa kasong pagnanakaw na may rekomendang piyansa na nagkakalaga ng 48,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan. Ang pagkaso nito ay resulta namang pagtutulungan ng pinagsanib na pwersa ng kapulisan ng Santo Niño Police Station sa pamuno ni Police Captain Melody Grace Ballesteros, Hepe, kasama ang tauhan ng 4th Mobile Force Platoon, 1st Cagayan Provincial Mobile Force Company, Tactical Motorcycle Riding Unit, at ang Cagayan Police Provincial Office. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pasimpilang may tudong lakas, DWIC, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Arangkada Balita! Drew Nasino at si Ate Juday. Arangkada.
balita. Arrancada balita. Balikan natin ang sitwasyon sa ilang pang mga lalawigan. Isang aktibong pulis ang nasawi raw. Alamin natin kung bakit mula sa report ng ating correspondent mula dyan sa Caliber Zone na si Kuya Arman Cambe. Kuya Arman, good morning! Good morning, Ate Judith! Patay ang isang aktibong pulis samantalang nasa grabing kondisyon ang kasama nito na isang pulis din ng bunduli na isang van ang binabantayan nilang police checkpoint sa Aguinaldo Highway, Barangay Tuwandos, Silang, Cavite, alas 5 na madaling araw kahapon. Kinilala ng pulis ang nasawi na si patrolman John Carl Austria de Loyola, 26 anyos, binata at residente ng Calamba, Laguna. Samantalang sugatan naman si patrolman Adrian Carandang at Tiensa, 29 anyos, may asawa at residente ng San Jose, Batangas. Base sa investigasyon, nakatayo umano ang dalawang pulis sa checkpoint nang mabilis na bumulusok ang D-Max van na minamaneho ng umunin lasing na si Jemuel Bernardo, 22 anyos at residente ng Silang, Cavite. Sa lakas na pagkakabundol, tumilapon pa ng ilang metro ang dalawang pulis na agad na ikinasawi ni De Loyola. Nahuli naman agad si Bernardo at naharap ito sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries at damage to property. Arman Cambe mula Calabar Zone, nagulat para sa impilang may todong lakas. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Arrancada Balita! Samantala, bumaba na antas ng tubig sa walang dam sa bansa, particular sa Luzon. Batay naman sa datos ng Pag-asa Hydrometeorology Division, hanggang alas 6 ng umaga kahapon, bumaba sa 0.13 meters ang level ng tubig sa Angat Dam kumpara sa 211.55 meters ang nasabing water reservoir, ang pangunahing nagsusupply ng tubig sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga at mga Karatig na lugar. Tuloy-tuloy din ang pagbaba ng antas ng tubig sa mga dam sa Luzon tulad ng Ipo Dam, La Mesa Dam, Amboklaw Dam, Binga Dam, San Roque Dam, Pantabangan Dam at Magat Dam. Arrancada Balita! Nako, nararamdaman niyo na ba? Medyo malamig ngayon eh, no? Dito sa atin sa Metro Manila, no? Kaya bawas-bawas sa electric fan, bawas-bawas din sa aircon. Eto, pinakamalamig ba to? Ha, naitala daw po ang 9.7 degrees Celsius na temperatura dyan sa La Trinidad, Benguet. Wow, ang lamig! Ayon sa Pag-asa, ito na ang pinakamalamig na panahon na naitala.
umaga, maaaring magtagal ang amihan season hanggang sa kalagitnaan ng Pebrero. Hindi mo pwedeng i-extend din hanggang kahit Mayo na lang. Ito ay ayon sa PAGASA ay kung saan nagresulta ito na magkakaroon ng andapo maliliit na yelo ng ilang tanim na gulay sa northern portion ng bansa. Paliwanag ni PAGASA Assistant Weather Service Chief Chris Perez, normal itong nangyayari tuwing amihan. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang mga experts o mga doctors. Ayan, syempre sila yung mga expert dyan eh, no? Para hindi tayo magkasakit, maprotektahan tayo sa sakit. Ayan ha, sa mga karaniwang sakit ngayong malamig ang panahon tulad ng ubo at sipon. Arangkada Balita! Ayun, napapansin nyo mga kaibigan, ano, kahit mainit din ang panahon, no? Sinisipon at inuubo rin tayo. So, kumbaga, ipabago-bagong panahon. Mainit, malamig. Kaya nga po dapat tayo lagi ay mag-iingat, uminom lagi ng tubig, ayan, at kumain ng masusustansyang pagkain, no? Pero minsan kasi, parang pag nagpapasaway, no? Masarap daw yung chichirya, etc., etc. O, minsan-minsan, pero dapat mas maraming tubig po ang ating inumin. Uy, sa iba pang balita, nininig na ang magnitude 5.1 na lindolang Surigao del Sur nitong Lunes. O kahapon po yan, naunang napaulat na may lakas na magnitude 5.3. Ayon po sa PIVOX, dakong alas 3:37 ng hapon nang mangyari ang lindol at tectonic in origin ito. Namataan ang epicenter o sentro ng pagyanig sa layong 138 kilometers, hilagang silangan ng bayan ng hinatuan na may lalim na 29 kilometers. Paliwanag po ng PIVOX, isa itong aftershock ng magnitude 7.4 na lindol na tumama sa lalawigan noong December 2. So yan ay aftershocks, ano? Kabilang sa mga aftershocks, December 2, so magdadalawang buwan na halos, may aftershocks pa rin, ha? Samantala, wala namang inaasahang pinsala, posibleng aftershocks pa matapos po ang naturang pagyanig. Arangkada Balita! Mayigpit namang isinusulong ng DSWD, Department of Social Welfare and Development, ang social behavioral change sa pagkakaloob ng ayuda sa mga Pilipino. Sa panayam ng DWIZ, pinabatid ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez na nais na ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na magbigay ng sustainable tulong sa mga beneficiary ng mga programa ng ahensya para hindi lamang tanggap ng tanggap ng ayuda. Sa pamamagitan na niya, nito ay magiging katuwang din ang mga nasabing beneficiaries sa pagtulong sa mga higit pang nangangailangang Pilipino at pagpapangunlad ng ekonomiya ng bansa. Pag-assume mo ni Secretary Rex Gatchalian, in-improve pa po natin yung pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan pag may panahon ng sakuna. Naririnig niyo po sa amin lagi, ano, wala pa po yung sakuna, nandyan na yung ating mga yun. Naka-preposition na po, ano, but then, under po sa leadership ni Secretary Rex Gatchalian, iwana po premium sa tinatawag nating development side. Hindi yung ayuda lang, hindi yung tulong-tulong lang, but we wanna capacity yung ating mga beneficiaries. Ibig sabihin, ini-empower natin sila para hindi ayuda, but to improve their lives as a whole. Kasi sustainable po yung pinipilit natin ibigay ng mga tulong sa kanila. Kaugnay nito, tiniyak ni Asik Lopez na patuloy na pakikibahagi o ang patuloy na pakikibahagi ng DSWD sa mga programa ng gobyerno na makakatulong sa mga Pilipino. Saan po ng ating mga kababayan na may mga haling tulad na ganitong mga servisyo fair? Ano po? Yung kick-off rally natin, well, alam natin po, umpisa po yan. But then, yung mga servisyo fair po natin, tuloy-tuloy na po yan. Wala po pinagkaiba yan doon sa kabiwa ng Pangulo. Dadala ng mga servisyo, ng mga murang bilihin sa mga iba't ibang lugar. Nakikita na po natin, kahapon, pinun lang po natin yan as part of the kick-off. But then, ang asahan po ng ating mga kababayan, kasama po ang inyong Department of Social Welfare and Development, tayo po ay actively magpa-participate sa mga programa po ng gobyerno na naglalayong abutin ang mas marami nating mga nangangailangang kababayan. Yan po naman ang tinig ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez sa eksklusibong panayam ng DWIZ. Arangkada Balita!
Sa oras na alas 5:40 ng umaga, nako naman po natin ang pag-asa. Alamin natin ano ang taya ng panahon, particular itong medyo malamig-lamig. Ayan, na temperatura lalo na dito sa Metro Manila na ating pong nararanasan itong mga nakalipas na araw. Nasa linya po si Miss Rhea Torres. Miss Rhea, good morning. Yes, so good morning po sa inyo. Good morning po sa ating mga taga-subaybay sa kasalukuyan po hanging amihan or northeast monsoon ang umiiral at nakaka-apekto sa Luzon at Visayas. At dahil nga po sa epekto nitong northeast monsoon o amihan, makakaranas po ng maulap na papawarin na may kasamang mahihina mga pag-ulan, mostly sa eastern sections ng Luzon and Visayas, particularly sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, at nalalabing bahagi po ng eastern Visayas. Samantalang sa Metro Manila, nalalabing bahagi po ng Luzon at Visayas, magiging maliwalas pa rin yung ating panahon. Iba na lamang sa mga chance ang pulupulong mahihina mga pag-ulan o mga pag-ambon. Dahil naman po sa epekto ng trough or extension ng isang low pressure area na sa kasalukuyan ay nasa labas po nating Philippine Area of Responsibility, makakaranas din po ng maulan na panahon sa malaking bahagi ng Mindanao area. So sa Caraga, sa Davao Region, Camiguin, Misamis Oriental, Bukidnon at Southern Leyte, asahan po natin ngayong araw ang maghapon na pag-ulan. And posible po yung mga moderate to at times na malalakas na mga pag-ulan. So pinag-iingat po yung ating mga kababayan dahil posible po yung mga flash floods at landslides dulot ng mga pag-ulan mararanasan ngayong araw. And for the rest of Mindanao, mga isolated rain showers or thunderstorms posibleng maranasan. And hanggang sa mga susunod na araw po, dahil pa rin sa epekto ng trough or extension itong low pressure area, magpapatuloy pa rin yung maulan na panahon sa bahagi ng Mindanao as mga indicated areas po kanina sa Mindanao area. And fair weather conditions pa rin po tayo sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Agwat naman po ng temperatura sa Metro Manila, maglalaro mula 19 to 31 degrees Celsius, 12 to 22 sa Baguio City, 24 to 29 sa Legazpi City, 25 to 30 sa Metro Cebu, at sa Metro Davao, 24 to 28 degrees Celsius. At meron din po tayong gale warning na nakataas sa kasalukuyan silangang baybayin ng Southern Luzon, Visayas. Now, kaya delikado pa rin pumalaot, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Yan po muna later. Miss Rhea? Yes po, yes po. Opo, dito sa Metro Manila, ano bang pinakamababang temperatura natin? Because kanina ang lamig-lamig, oh. Yes po, so yung latest recorded minimum yung latest recorded na temperature po natin as of 2 a.m. po is nasa 20 degrees Celsius. So usually yung minimum temperature ng araw is recorded po around 2 a.m. to 5 a.m. So inaantay pa rin po natin yung datos para sa susunod na baka may mas malamig pa, no? Yes po, possible between na that time, oo, na binanggit nyo. Yes po, baka bumaba pa po siya to around 19.5 or 19 around yung range po na yan. So, antabayan na lang po natin. Pero at least, di ba, enjoy na lang muna natin ang malamig na panahon habang nandito pa, no? Yes, so, tama po. Habang nakaranas pa rin po tayo ng lamig-lamig, enjoy na lang po natin siguro. Yes, oo nga. Thank you so much, Miss Rhea. Salamat din po. Good morning. Good morning. Yan po mga kaibigan, si Binibining Rhea Torres mula dyan sa Pag-asa. O, tama nga naman. Habang hanggang kalagitnaan ng Pebrero, di ba, sabi naman din ang Pag-asa eh, ma-enjoy pa natin ang medyo malamig na panahon. Sabi ko nga kanina eh, dapat eh, extend na lang siguro muna yung malamig na panahon hanggang, kung kaya lang din ang Pag-asa eh, no? Gusto niya buong taon eh, malamig ang panahon. Basta wag naman masyadong umulan, di ba? Oo, yung matitni din, wag na yung mga bagyo. Oo, wag na yung masyadong matinding buhos ng ulan. Yung sakto lang naman, ayan, di ba? Siyempre, magkakailangan din ng ating mga magsasakay yung sapat na tubig, ayan, dagdag na tubig, yung mga dam, ayan.
alam mo kahit sa labas ng bansa. DWIZ, balita sa ibang bansa. Isang madugong pamamaril ang naganap dyan sa Istanbul na isa nga ang nasawi. Inaresto ng Turkish authorities ang dalawang suspect na namaril sa gitna ng misa sa Italian Santa Maria Catholic Church. Ayon sa mga otoridad, nakita sa CCTV footage, ang dalawang nakamaskarang suspect na sinundan ng biktima sa loob ng simbahan. Kaugnay nito, sinabi ni Interior Minister Ali Yerlikaya na sangkot sa Islamic State ang mga namaril. Arangkada Balita! Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News. Uy, para dun sa mga fans ni James Yap, naku, nagpaalam na po si James Yap sa Rain or Shine Elasto Painters. Ibinunyag ni Yap na inaprubahan na ng koponan ang kanyang pag-alis kasunod ng pagtatapos ng kanyang kontrata. In short, hindi po na-renew yung kontrata nitong si James Yap, no? Ito'y matapos nga ang kanyang huling laban sa huling laro sa 2023-2024 PBA Commissioner's Cup. Labis naman ang pasasalamat ng two-time PBA MVP sa 7 taon nito sa koponan. Arangkada Balita! Ito na ang latest bagong-bago. Fresh na fresh! DWIZ Showbiz News! Related din naman sa showbiz to. Teka lang ha. Meron ho kasing nag-splook sa atin. Ano, ang binabanggit, si James Yap nga po ay aalis sa, umalis na sa Rain or Shine dahil nagtapos na yung contract, hindi na renew. 7 taon pala, no? Sinasabi hong may option din naman. O, matutuwa pa rin ang mga fans nitong si James Yap dahil mukhang sasaluhin daw ng posible, no, sa Blackwater. At saka meron pang yung ano, Japanese League, aba, na sinasabi pong kakagaling lang daw po nitong si James Yap sa Japan noong mga nakalipas na araw para ho makipag-negosasyon dyan sa posibleng Japan League. Oo. Ano ba malaki sweldo? Doon o dito? Parang doon, no? Doon, lapad yun eh. Oo, times ilan? Si Drew talaga tinanong ka. Times 37. Antaray. Anyway, oo yan. So, maglalaro pa rin ho si James Yap. Ha? Huwag kayong mag-alala. O, eto na talaga yung showbiz natin. Ibinunyag naman po ni Atisa Manalo, Miss International 2018 First Runner-Up, ang tunay na dahilan kung bakit hindi niya itinuloy ang pagsabak sa Miss Universe 2020. Kwento po ni Atisa, sa edad na 20, pakiramdam niyang hindi pa siya handa noong sumabak sa nasabing national pageant. Maganda rin itong babaeng to, ha? At marami pa siyang Atisa Manalo, eh. At marami pa siyang dapat matutunan. 20 years old, aba? Paliwanag ni Atisa, kung sasabak daw siya sa Miss Universe, gusto niyang maibigay ang kanyang 100%. At dapat lang naman, di ba? Ngayon, sa edad na 26, 6 years after, bit-bit ang kanyang life experiences at bilang kinatawan ng Quezon Province, pakiramdam ng beauty queen na handa na siya para sa corona. Arangkada Balita! At para naman sa ating viral news, naku, namangha ang netizens sa larawang ibinahagi ni Veronica Balayo mula Davao City na bumisita sa isang museum. Ayon kay Veronica, kamukha siya yan? Hindi, kaswal lang siyang nagtitingin ng mga art pieces sa museum kung saan napansin niya ang larawan ni Belen Ocampo. Ito po yung butihing ina ng kilalang Filipino historian na si Ambet Ocampo. Kinumpirma po ng katrabaho ni Veronica na kamukha niya yung nandun sa larawan. Pacheck nga natin ulit. Ayan o, oo, kamukha niya nga. Oo, kamukha. Ayan na, nasa larawan. Kaya kumuha sila ng larawan o pinikturan nila kasama yung portrait at saka itong si Veronica. Kagad naman pong ipinost ang dalagang larawan sa TikTok na nag-viral at isinare pa mismo nitong si Sir Ambet Ocampo. Kamukha nga. Oh, naghahanap tuloy ako sino ba makakamukha ko dyan sa museum. Ano? Pepe? Ang lakas ng tawa ni Kuya Wani, parang nilig ko. O,
Sino ba kamukha ni Pepe? Ito naman. Kayo naman? Oo. Anyway, nako, maraming salamat mga kaibigan sa pagsama ninyo sa akin sa nakalipas na isang oras dito sa Arangkada Balita. Ay, uy, birthday niya. May birthday pala si Elaine, no? Charot. Happy birthday, Chris Lane Andy Malanta. Ayan, ng Aliw Sokmed. Alright, nako, sa pangalan po muli ni Juna Sino at syempre sa buong puwersa po ng DWIZ News and Information Center, gayon din po ng Aliw Channel 23. Ako po ang inyong lingkod, Judith Estrada Lerino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.